So ngayon guys, ila-landscape ko ito guys. Itong mga halaman ko kasi ang gulo-gulo. Ayan guys. Wow. Ayan guys ang aking mga halaman guys. Gusto ko sang ayusin kasi nga parang naguguluhan ako sa itsura niya. Ang gulo-gulo. Nilagyan ko sa guys ng ganitong kulambo. Kasi nga yung mga manok sinisira yung mga halaman. Kaya babaguhin ko siya ngayon guys. Papalitan ko siya itong maliliit na kawayan. Tingnan natin guys kung kakayanin. Kasi parang kulang yung gagamitin ko. Pagkakasyahin ko na lang. So, update ko kayo mamaya guys.
ginawa guys ng aking landscape. Hindi na siya gaanong magulo guys. Ayan. Hindi tulad dati napakagulo. Okay ba guys? Para sa akin guys, okay. Pero ewan ko sa inyo guys. Comment down below guys kung pangit o hindi. Thank you guys. Keep God bless.